Ayan na, tapos na. Hindi ko na makikita yung mga abobot ko. Yan lang muna kasi mahal ang hingi ng carpenter dito. Hinihingian kami ng 3,000 euro kung parador yung gagawin. Kaya, hayaan ko lang yan, ganyan. Okay naman para sa akin. Iwan ko kung okay din sa iba. Kanya-kanya kasi tayo ng style para makasave, para hindi ko na makita yung mga abobot. Thank you for watching, guys. Have a nice day. Bye-bye.